Ha? Ako nung kay Bitin. Bitin, binatin! Asa? Pero meradyo ko na yung mga biktima. Yawa ka. What's up mga katiglaban ng Dibaglia? It's me again, Louis Saints. At kung bago ka pa sa channel ko, huwag kalimutan i-click yung subscribe button, pati na rin yung notification bell. And for today's video, and yeah, miss ko mag-upload. Kakatapos ko lang maligo. So yun nga, for today's video, magkakaroon naman tayo ng panibago. So andito ako ngayon sa kwarto. Nasa kwarto ako. Nasa kama ko. And yung prank natin na gagawin na ito. Hi Bes! Tapos ilalagay ko to sa mga lugar-lugar. Lugar-lugar! Ayun, basta ilalagay ko to tapos para pag nakita ng mga roommate ko, yung mga tao dito, masashock sila. So, ahas prank. Hi Bes! Mukhang totoo, diba? Laban natin to kasi wala na akong upload, diba? Wala na akong upload. So, sino ba ang unang mabibiktima natin? So, yun. Sisimulan na natin. Ano na siya? Boom! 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 Ito, dito na natin ito lagay. Or pag kinuha niya ng gano'n. Ah! Ano to nasa sa lababo? Plastic na to. Mga puso? Ha? Okay na ako ng iPhone eh. Pero na kay Soso, mukhaon na niya. Ani? Ha? Ay! I know, yeah. I know. Buti na lang, gamay lang akong kuyaw ha. Ha? Gamay lang akong kuyaw. Ito natin. Feel na ko ang half rose ako. Lawas ang nito. Why? Nag-beach kayo? No? Nag-beach kayo? Oo. Naloing tayo. Kasi bitin. What's the reaction for? Yawa! Always lang mabawasan ng mga baso, no? No? Ha? Ang mga baso, baka gamay na lang yung nabili. Isa na lang ata. Di ko sure. Wala na ako na siya. Pilang last na bilang niyo sa baso? Ha? 9? Karon isa na lang, muna lang na. Bitin na, Luis? Ha? Ako nung kay Bitin. Bitin, binatin! Asa? Nadi, ano ba mga pisting, Luis? Prank? Yawa! Ako! Pinatay! Pinatay, bitin, nila dong!
tay bitin. Sus, kung ako pa to, Luis, mapatay ti ka, promise. Ayaw, Jud, Luis. Ayaw, Jud, kung gawas mo sa pagduwaan na. Ayaw, Jud, kung imprapong hindi kay Batyo. Tanawa ate. Luis, buang. No? Mating ni Dragon siya pagkita lang ko. Ha? Muro siyang tinuod. Amo, bahala ko Luis. Amawa, oh. Ayaw. Sunod na. Sige, masakot kay Clara. Wala man sa ko ang steak na. Asa di ay? Ambot. Ayun po. Mas tinuod to. Asa ba? Ah. Nabili na akong tinuod na. Nakik ako, ting. Naalala ko. Alam ko ni Tucker. Abi na ko ni Tucker. Ansa? Abi na ko higon ni Tucker. Amawa, oh. Asam niya yung dam. Ako kay Bobby, wala na niya. Mapatay siya tigag di oras ng Spanish. Bitin niya may prank na ako pag bitin ko sa prank. Tugod-tugod niya. Eventually. Oh my God! Uy, ganang... Uy, pag... Emergency. Wait lang. Tanawa ninyo. Inom siya. It's a prank! It's a prank! It's a prank! Happy birthday, Louis Saints! Yes? Ano? Hinak na yung kati. Yawa ka. Sani di tulay kay kapatid later. Ha? Sani di later. Alright. Nag-big time na po ito. Wala, uy. Naapaka, may tuyo. Wala, dili kami mga tuyo po. Isa nga tuyo, Lai. Ano yung ani? Asa na toyo daw? Isa. Tanawan na. Mira jud ko na imong mabiktima yawa ka. Asa na toyo man? Wang ko ni yawa. Uy, ikaw ba pirmi ko makasala nimo ba? Bad word. Hi, Bes. Uy, ayaw na doon na bata. Toy naman eh. Dili ko, bala ka, dili ko. Oh, Dili lagi ko nga. i-hold na. Nice man siya. Bala ka dra. Sani, pagungag na. Pagungag na. Kumagungag pa. Yawa kay Kalawis ay. Ha? Ano yawa man? Napayawan ko sa bitin. Pag-ano na ko. So
So, that is our vlog for today. Correct? Ang over pa talaga ako. Masakit ang ulo ko kasi may hangover ako. May hangover ako kasi uminom ako kagabi. Ngayon ko lang nalaman na pag uminom ng sobra ay nakakasama. Nakakasama in the way nga na magkaka-hangover ka. So, that is our vlog for today. Once again, this has been Louis saying what's up mga Kaptik Laban natin Maglia. To my next video. Oops! If nag-enjoy ka sa video nito, huwag kalimutan i-click yung like, share, subscribe, pati na rin yung notification bell para maging updated ka sa mga susunod at mga panibago kong video.